Magluluto tayo ng Poqui Poqui with a twist. So itong mga ingredients niya, egg, basil, kamatis, lara, spring onion, bawang, sibuyas. Wait. Ito, durog ng kamatis. Pwede na nating ilagay ang lara. Para mag-iba. Twist na twist. May complement din naman yung lara natin. So, kailangan din pala ng tamang timpla niya, no? At kailangan durog na durog ang Ang basil, durugin natin. Lalagyan natin para... as in, means na means yan. Oh, para makain ng mga bata. Alam mo ng mga bata, makakarte. Kaya kumain mo siya ng gulay. Oo, dito. Kaya sa isang gusto namin walang problema dun sa pangalan namin. Grabe. Ayan. Hinati mo, so ibig sabihin. Oo. Pieces. Ayan, isinama niya na yung kanyang Lagyan natin ng paminta. At asin. asin. Siyempre, hindi siya naglalagay kami ng magic sarap. Ayaw namin nun. Ano lang, plain salt, pepper to taste. Sabi ng mga ano dyan. Ayan, lagay natin ng itlog. Itlog na. Oo. Ilang egg yan? 4. 4. Yung egg mo may asin din, da? Meron. Tapos, ayan, ano siya. Napakakulay ng buhay. Tingnan nyo naman. Pula, berde, dilaw. O, diba? May dilawan na, may pulaan pa. Okay, guys. Sarap yan, Dano. Oo naman. Sabi nga nila, ang tunay na lalaki, magaling magluto. Wow! Ano naman yun, ano ko naman na yun, prove ko na yun na, proven ba? Na masarap ka talagang magluto. Luto na siya, guys. Lalagyan natin ngayon ng spring onion. Ano sabi niyo yung chef Lagro? Ping, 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 ping. Chef, Logro, no? Oo. Chef Sa plato. Yan. Wow! Colorful, di ba? Pag may mga ano. Naman yan. Ayos, ah. Yan ang lagi namin chef dito. Every morning, hindi niya kami pinababayaan dito na magutom. Kahit na tayo ay quarantine. Oh. Diba? Sarap. Kasama na dyan yung ating basil leaves. Then after nun, gagawa na siya ng sinangag namin. Tapos mamaya, kakain na kami. Ganun po ang buhay dito, guys. Kahit na tayo ay nasa quarantine, simple ang galawan sa mga ulam. Pwede nating makuha sa ating mga garden. So, yan ay urban gardening. Hindi na tayo pwedeng lumabas. Pitas-pitas na lang. Mamaya yung okra, steam natin. Diba? Super light. Ganun lang naman, guys. Sinagag naman tayo. So, meron kami leftover na rice. So, as usual, basil pa din ang lahok nun. Fried garlic. Ayan. Ito yung aming leftover na kanin. Yung pinaglutuan niya nung syempre gano'n naman talaga, di ba? Yan ang mga Ilocano. Meses. Sabi niya Ilocano. Kung ano yung pinaglutuan mo, syempre, kasi sayang din naman yung oil. So, yun na rin yung gagamitin mo sa fried rice. Ito-tense ka da. Katabi mo ba ako? Araw-araw ng ginagawa para mag-tense.
Every morning, ikaw ba taga-luto? Sino taga-kain? Si Kylie. Sila. Yung mga pinakay. Tulog pa yung isa namin eh. Yung isa namin Junakis. Mamaya pa yun. And after nyan, parang kulang sa oil yan ah. Ayos na yan. Mas mayroon. Mas konting oil mas maganda. Lagyan, anong kahit gusto nyo, pwede nyo lagyan toyo, Oyster. paminta, Yes. oyster. Marami kasing style na ano. Meron kami dito ay ito, Chili flakes. chili flakes, pero nakalagay sa Lady's Choice. Yan. Ito naman, pepper. Ayan, salt. Mga nakalagay. Dito sa condiments namin, meron pang, ayan, basil leaves. Okay. Hindi ko alam na ito isa. Oh, lagyan ng basil para sumarap. Ayan, basil leaves again. Ang daming, ano ng basil leaves natin, no? Saka maganda sa katawan. Para sa aking anak ng lalaki. Naman sumarap ang kain. O, diba? Ilalagay lang sa babaw. Para maluto konti. Iba kasi sa pasta na naka-toppings lang siya. Oo. Lagyan lang pang garnish. Natutunan ko din yan doon sa pag ginagawa sa school eh. Mga nagbe-bake yung mga bata. Tsaka nag-ano sila ng design. Galing din naman. Ayan pa, shoutout pala kay Paul, Mary, Angelic Lacson. Doon sa una kasi naming vlog, i-shout out daw siya. So, hi! Sa maganda kong Hi, pamangkin. Kukay. Ayan, sa pinakamaganda daw niyang pamangkin. Hi, Kukay. Ayan, nabati ka na namin, ha? Ayan. Ayos na. Okay na. Luto na. So, chef na. Dada pa. Oh. Ayos ba yan, da? Ayos. Busog na naman kayo na ito. Okay. Thank you sa aming chef. Ayan ang ating basil leaves.